sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, di umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Magandang hapon po muli sa ating lahat. Simulan na po natin ang second actual draw for draw number 3188. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. I'm ready. Winning numbers, number 21. Ibabalik po natin ang number 21 para sa ating second winning number. I'm ready. Ating second winning number, number 24. Ang ating winning number combination, numbers 21 and 24 in exact order. At dito po nagtatapos ang ating draw. Ako po muli, Suena Lopez na nagsasabing PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official results for YPL today are numbers 21 and 24. Numbers 21 and 24 in exact order.